tuturo siya nag biglang nagbigay ng impression sa Panginoon. Meron siyang tanong, kailan ba nasusubok yung katapatan ng kanyang mga anak? Di ba na sa panahon na marami tayong pagsubok sa ating buhay? Katulad ng ating mensahe kanina, walang excuse para hindi makapagsunod sa kanya. At naniniwala ako na wala nang dahilan para hindi natin siya maparangalan, na sa tuwing kakatakpuin natin siya, meron tayong inilaan para sa kanya. Meron akong nabasa na verse sa Deuteronomy. Nagtago. Wala, sabit na. Sabi dito sa Deuteronomy chapter 26, verse 13 to 14, sasabihin ninyo kay Yahweh na inyong Diyos, na ipukod ko na po ang bahagi na nakalaan sa inyo, at naibigay ko na po sa mga Levita, sa mga dayuhan, sa mga ulila, at balo, ayon sa utos niyo sa akin. Hindi ko po nila bago kinilagtaan isa man sa inyong mga utos. Ito po yung isang verse na palaging nagano. Hindi ko pinawasan ang ikasampung bahagi kahit sa panahon ng nagarapan. Alam nyo, bakit itong verse na to ay laging nagmamanifest sa akin? I-share ko po sa inyo, nung after na dumating po ako galing Saudi Arabia, halos isang taon po akong dito lang naghahanap buhay. Hanggang sa ako po ay tinawag dun sa resort na isang linggo ako magmamanage ng construction. Kututusin, napakaliit lang po yung sumusweldo dun sa loob ng isang linggo. Lingguhan po kasi ang pasahod dun eh. Pero alam niyo po, ang pinagpapasalamat ko sa Panginoon, may minsan, kahit sasabihin natin gipit, pero hindi po ako na-tempt na mag-excuse na, ay Lord, nasusunod na linggo na lang. Kasi kailangan ng pamilya ko. Yung po yung katuruan na in-impart sa amin nung kami po ay nasa Saudi, na kahit anong mangyari, maging tapat tayo sa Panginoon. At tulad ng tinuturo ni Rev kanina, alam niyo ang isang magandang bagay na sinasabi. Ang sabi ano, hanapin muna natin ang kaharian ng Diyos. Isang bagay na pamamaraan ng Panginoon para tayo itingnan. Eh yung ako, natatawa nga ako kanina. Pero yung music, i-share ni Rev na 10 piso yung kanilang ano. Hindi po nakakatawa yung about doon. Alam niyo kung anong ang hindi po nakakatawa, kundi nakaka-bless ay yung ano. Despite ng napakaliit na halaga, hindi mo pa rin pinagdamot yun. Kasi hindi naman niyo siya nakatingin doon sa halaga eh. Ang sabi naman ng Panginoon, ang lahat ng bagay sa langit at lupa ay ano? Anya yun. Wala mo tayo pag-aari doon. Pero ang tingitingnan lang niya, eto. Kung tayo ay kaya natin sumunod sa kanya. Kaya sabi ko, praise God, at noong mga panahon, ako lagi kong parang ang sabi ko, lagi kong na-record. At yung madating yung time na ikaw ay tinetempt ng Lord, tinetempt ng kaaway na, wag, gamit mo yan, yung anak mo may ganyan, ganito, kailangan mo, ganyan. Pag yung salita ng kaaway ay nagpipilit na pumasok dito, kumuha kayo ng bulak, lagyan nyo ng at isingit nyo dito para hindi matinig, para marinig nyo yung sabi ni Lord. Sige na, ipigay mo yung para sa akin at ako bahala sa iyo. Proven. Kasi alam nyo, sa loob ng magkulang ko lang isang taon, ganun lang tuwing price, tuwing pagsahod ko ng Sabado, sasabihin ko kay Mrs., kami, kinuha ko na dyan yung ano. Oh, hindi mo pwedeng, hindi mo pwedeng next. Ano na lang kasi next. Bahala si Lord Chat. Kasi ang katwirang ko,
bukas makalawa, ibibigay ni Lord yung susi para buksan yung isang durungawan at tanggapin natin yung para sa atin. We have a faithful God. Unparalleled na God na hindi po pwede magsinungaling. Isang bagay na hindi niya pwedeng gawin magsinungaling. Pag sinabi ko, hindi kita iiwan, hindi kita pababayaan, totoo sa sinabi niya. Alam niyo kung bakit nasasabi ko yon? Pagdarating yung araw na ibigay ko na kay Mrs. yung sweldo, napawas ko na yung time. Papasok na ulit ako ng Lunes. Wala naman akong dalang pao. Para, siyempre, bakit may merienda ka dun sa trabaho mo. Ang Lord talaga, marami siyang vessel channel of blessing sa iyo. Pag ikaw ay faithful sa kanya. Siya ang gagawa ng paraan para yung tanghalian mo ay makaano, makalibre. Wala ka busy. Wala akong nalang pera, makakapagtanghalian. Pero hindi yun ang aking higit na tinignan. Kundi alam nyo kung anong higit kong pinagpasalamat na ngayon. Ang sarap na pakaramdam. Tuwing gabi na ikaw ang higitan, sasabihin mo, Lord, thank you na masulat ako dun sa focus mo. Sarap ng tulog mo dahil kinabukas siya. Sure ka, sa pagbangon mo ay tumapit-tapit ka. Sigurado, yung blessings na iyan sa inyo, hindi mo kayang tingnan. Ano lang, Lord? Faithful and true. Hindi nagsisinungaling. Kaya kahit anong hirap ng buhay, huwag kayong magpadaig sa tukso ng kaaway. Never na never niyong gagawin. Kahit yung kahuli-huli ang sentimo na dapat ay para sa kanya, palagi niyong sabihin, Lord, handa na ako. Handa na ako ibigay yung para sa inyo. Kaya ang tanong ng Lord sa inyo, sa bawat isang narito at sa atin, ready na ba tayo? Let's go sa kanya. Ready na tayo, ibigay natin yung para sa kanya. Brad, dito po yung Mauban. Ito po sa kabila yung isang palo. Multiplication, O God. Lord, na sa bawat piso, kaya mong ibalik sa bawat isa ng 1,000,000. Lord, walang bagay na mahirap sa iyo. Lahat kaya mong gawin. Lord, ang kayamanan ito, Lord, na aming kino-offer sa iyo, maliit man ito, Panginoon, pero ang mahalaga, alam mo yung puso namin na masaya kami at hindi napipilitan na magkaloob para sa iyo. Panginoon, pagpalaan mo ang mga salpo ito. At Lord, ito ang aming laging declaration, mahapang buhay, magandang buhay, walang magkakasakit, walang ma-hospital, walang ma-accidento, for third and fourth generation, magandang mga mahal sa buhay, walang pagkain mo kaming iingatan at kagabayan sa lahat ang aming mga ginagawa. Panginoon, I always declare, Panginoon, prosperity, abundant life, long and satisfied life sa aming pong lahat. Lord, higit sa lahat, mahabang buhay na nagliligtas sa iyo.
Maraming salamat. Sa pangalan ni Jesus, dapat natin magsabi lang. Amen! Yeah! Okay, sige. 7,000 ang gagawin ang tatatena. Ang Holy Communion, guys, ito po ay lagi po tayong dapat nagpa-partake ng Holy Communion. Kasi lahat tayo ay naniniwala sa ating Panginoon na siya'y namatay at muling nabuhay at babalik sa wakas ng panahon. No, hindi naman talaga ang totoo eh. No? Kaya lahat po tayo magpa-partake. Wala pong hindi. Kasi may biyaya rin po sa pag-partake. No? Kung kayo'y sabi-sabi ng iba ay masama doon yung pasulot. Eh, kapag nag-party ka ng Holy Communion, mawawala na yung masama. You know, lahat ay magiging mabuti. Kasi mabuti ang Diyos. Banal ang Diyos na ating pinag-iligturan. Huwag ka rin matakot sa mga sabi-sabi. Maniwala tayo sa pangako ng Panginoon. Amen? Sige, tayo po yung manalangin. Panginoon, maraming salamat sa mga Jesus na ito, simbolo ng iyong dugo. Sa yung mga tinapay na simbolo ng iyong katawan. Panginoon, pagpalaan po lahat ng instrumento ito. At Lord, ikalangit dito, Panginoon, yung iyong kapangyarihan na pinatawad mo kami, pinagaling mo kami. Maraming salamat sa pangalan ni Jesus. Amen. Salamat ng Lord. Noong gabing si Ipatanulo, noong po siyang tinapay at pinagpinapay sa iyon at kanyang sinabi. So ang katawan na inihandog para sa inyo, gawin niyo ito bilang pag-alala sa akin. Ngayon din naman matapos mga puna na hinawa kanyang taro at sinabi, ang taro ito ang bagong tipa na pinagtipay ng aking dugo. Kung iinumin ninyo ito, gawin niyo bilang pag-alala sa akin. Kapag ito'y kakain kayo ng tinapay na ito at iinom sa taro ito, ay pinapahayag ninyo ang kamatayan ng Panginoon hanggang sa muling pagparito niya. Ang sino mong kumakain ng tinapay at humihinam sa taro ng Panginoon, hindi nararapat na ikakasara sa katawan at dugo ng Panginoon. Kaya dapat siya sa tinatawang kanyang sarili bago kumain ng tinapay at humihinam sa taro. Sige tayo po yung manalangin. Sa pasabay-sabay, ulitin niya ang panalangin ito ng may pagpapakibuka. Pag-amin sa Panginoon. Sabihin natin, Panginoon, hindi po kami lumalapit. Humingi ng tawad sa lahat ng mga kasalanan. Igyaman namin ng hindi.
sa isip sa kagawa. Patawarin po ka. Kung magkarapat dapat kami, kabanal na ako yun. Sa iyong katawan at sa dugo namin pong inumin. Maraming pong salamat. Sa pangalan ni Jesus, we pray say, Amen. Praise the Lord. Sige, ati po ito sa ating tinapay at tayo muna namin. Panginoon, maraming salamat isan pa sa taro ito, Panginoon, sa tinapay na sa isang na iyong katawan, pinagbigay sa aming buhay. Sabi mo din sa iyong mga salita, dahil sa iyong mga latet, sugat, kami ay iyo nang pinagaling. Lord, we declare kagalingan sa lahat ng uri ng sakit at karamdaman sa aming katawan. Kung meron man, sa pangalan ni Jesus, hindi sabi ko natin sa inyo, praise the Lord. At ipunin sa ating mga saro. At tayo muling manalangin. Panginoon, maraming salamat sa biyayang ito ng isip pa na Lord, inirapat mo. Sabi na namin mga pag-uwa sa sarasana. Lord, kaya tawa rin kami. Lord, grabe sa magmahal. Grabe ang pag-uwa mo sa amin. Kaya Panginoon, salamat po minsan pa sa kami sinanggap mo. Pangalan ni Jesus, sabi ko natin inimin. Praise the Lord. Sige, ating muna sa aming ganong kamay. Sabi mo rin, salamat ng grabe sa ating Panginoon. Lord, salamat po sa biyayang ito namin sinanggap. Napakabuti mong Diyos. Opportunity kayo sa namin, Panginoon Lord. Mangyayat maganap ang lahat ng iyong mga pangako. Mangyayat maganap, Panginoon, ang lahat ng iyong mga salita sa aming mga buhay. Sa pangalan ni Jesus, we pray. Amen! Amen! Sige, makapunan po tayo. Tapos tayo sa ating, okay. So, announcement. Yung po ating assignment na magbibigay po kayo ng mga pangalan. Yun po yung, di pa, yung, anong pang date ngayon? Pwede po, yun po yung hanggang katapusan lang. Kakunti lang po nagbibigay. Sana maging part tayo ng alam mo na, pero ito mo na hindi galing sa akin ha. Kaya naman na yung pwede ko natin makatulong. So, whatever, kung meron man, hindi ako simula pa sa aking kamay. Ano, magkita ng tapos. Ano, pamedya na. Ano, ano naman, ang tao pag nangako, mayroon pumasa. Pero, iba naman yung may ginagawa ka. So, meron tayong ginagawa, o hindi pagkasa. Kaysa naman sa wala. Hindi po ba? Kaya yung mga pangalan nyo ay nga pwede yung tigay. Sa bagay may mga pangalan naman kayo. Pero kung kayo may mga kapitbahay, ibigay na gusto natin ma-extend natin yung pwedeng maaari natin ibigay para sa kanila ay di bagay katulong tayo na makapag-extend pa. Small token lang naman to, hindi naman malaki. Pero kung may naman, pag may pag-ibig ang ibigay kahit na tatlong mansanan, sabihin, I love you. Masaya ka na, di ba? So, eh kung ito yung ating ibigay ay may pang-ibigay pagmamahal, eh kung masarap tanggapin niya, kahit ano man yung kalamang kalakihan o kaliit man yan, masarap tanggapin kapag may kasamang pagmamahal at pag-ibig. Masarap na magmahal sa ating kapwa. Masarap na gusto natin makatulong at magkabahagi tayo na maabot natin siya sa pangunit ng bagay sa atin. Yun ang maganda doon. No, katatanggap sila, maliit pa niyan, eh, masaya sila. Si bakit? May kasamang pagmamahal. Amen? So, yun lang po. So, meron po tayong meeting. After nito, meeting natin tayo, guys. Para sa ating, ano, para sa mga leaders, mga pastor, saka music ministry, ito tayong pag-uusapan, ano lang dapat natin gawin. Sa mga ano, kasi medyo ano eh, may nag-practice, hindi naman tumugtog, ay medyo ibang klase na yun ah, medyo abandon na yun eh.